Tumibok na ba ang puso mo? Mag-memes ka na lang, mas mamahalin ka pa. Kumusta yung mga ka-answer? Ako nga pala si Paolo. At ngayong malapit na ang araw ng tagtibok ng mga puso, daanan natin ang mga memes na magpapatibok sa mga malalamig nyong kaluluwa. Kung pagkakakitaan ng kapitalismo, ang mga emosyon ng mga magjowa o mga naglalandian, di gawin din natin silang content. Diba? Gamitan lang to ng feelings. So simulan na natin, daanan natin mga memes. So sumaya, confirm Kagura chance. O kasi parang awa nyo na gumamit kayo niyan para yung gastos ay hindi dumagdag pagkatapos ng 9 na buwan at bibigyan mo ako ng #blessed na parang kala mo planado nyo yun. Grabe naman ang aga naman ang nag-trigger. So, enjoy nyo lang ang isa't isa at sunod. Speaking of store, bumili kayo ng ating merch. Nasa description, Shopee. Wala kayong paggagastosan ngayon. Dito nyo lalagay. At pag nagtotopak yung jowa nyo, gumastos na lang kayo ng ating merch. Mamahalin ko pa kayo. Sunod. From Gorgonia. Hey guys. Hello. Ito na naman tong panahon na to. Yes. Ito na naman tong year na to. Ano meron? Tsak naman eh. Wag! Ito na naman tayo. Yes. Ako nga pala si Forever Girl. Part 2 ng Walang Magba-Valentine's Day. Tama na yan, ha? Tama na yung Valentine's. Hindi na pwede mag-Valentine. Valentine! Oras na para itigil ang Valentine's. Mga iba gusto mag-YouTube dyan, wala na. Ito na ang... mga gusto mag-YouTube dyan, wala kayong labay sa pamangkin kong ito, ha? Tama na! Magaling pamangkin. Tama na, pamangkin. Hindi... pamangkin! Ito na lang tayo sa buwan ng pag-ibig. Tama na, pamangkin. Hindi ako man lalaban. Hindi man lalaban si Tito. Doon ka! Ako'y huwag iinitin ang ulo. Ito na lang ang buwan ng pag-iibig. Pag-iibig. O ikaw, Bakit? may forever ka ba o wala? Sumagot ka na o hindi? Oo, hindi! Kung Pero time is relative. hindi, maganda. Pag oo, masasaktan ka. Pupuntahan kita sa patay ka. Wag! Wag mo akong patayin. Ito na naman ang buwan ng pag-iibig. Kakay mo. Babalik ko rin ang pag-uusap natin. From Joshua, in case na mapasabak sa matinding kanto, wala Ito, mas mura pa ito, 10 piso, 7 na piso lang. Masaya ka na, diba? Tamang sip-sip lang, masaya ka na. Hindi ka papagod. Diba, hindi man lalambot ang tuhod, pero manghihina iyong pantog kasi masama sa katawan yan. Pag palagi mo kinakain, pero hindi yan AIDS, kaya mas safe yan. Sunod. From Jazz. Marami kayong gusto sa buhay. Marami kayong na naman. minamahal. Okay, yeah. Gusto niya ng iPhone 11. Gusto niya ng iPhone 15. Parang pang TikTok kasi, father. Yung isa dito, 2 girlfriend. Sa kristal ka po. Hindi ko siya kilala. Nanginginig na yung libro na ako niya. Hindi. Jesus sa umaga, Julia sa gabi. Naku po, pinahal kita, father. Ba't mo ako iniwan sa ere? Hindi to langit. Maraming salamat. Mga luluhod dyan, ha? Para magdasal, ha? Hindi para sa kababuyan nyo. Sunod, maraming salamat. Mag-ingat sa mga luluhod, ha? Lumuhod na lang kayo sa simbahan, mas masaya. Wow, from Mark Batak. Siya, ganda naman. Edited ba to? Damn! Ang ganda, lalagay sa description. Supportahan natin yung mga gato. Minsan lang ito. Diba? Literal na alab ng puso. Wow! Ang witty mo naman, Pau. Maraming salamat. Sunod. From Richard. Kanino anak to? It's a prank, diba? Naunahan ka. Nililigawan mo pa lang. Nakanton na ng iba. Naku po. Father, wag, father. Sabi mo, ostya lang. Kakainin ko. Ano to? Maraming salamat. Sunod. Pinoy Curse Images. So, ayan. Diyan mo nalang ilibre ang iyong jowa, diba? Samgyup. Naku, ano yan? Bentang-benta yan. Diba? Only $3.99. Busog na ang iyong jowa. Mamamantika na siya. Handang-handa na siya para sa susunod niyong gagawin. Diba? Samgyup, sup-sup na ang sunod. Pumkot. Ano to? Mahal mo kasi malaki yung Huwag mong subukan. Kailan pa tumibok yung Huwag mong subukan. Ganti nito? Tumitibok ang edit, ano ba?
O kaya nga nang gagalaite. Ano ba? Ano ba itong babaeng to? Hindi mo alam. Huwag mo laite ng mga tite kung hindi mo alam. Luhod! Luhod, dali! Hashtag love wins. Sawang-sawa ka na ba kay Maria Clara? Si Ibarra na lang. Maraming salamat ko sa description. Si Artistic Maniac. From RJ. Yung nag-judge. Tapos bigla. Jesus. Pumanaw. Nakatingin si Jesus ngayon parang, sunod, maraming salamat. From Bernard. Girls, irespeto nyo kami. Hindi na ilan na panalamin para masasagay. Wala ba kayo nanay para tama? Tama na ba yan? Tama yan? Also, girls, when they see a hot, kumakain ako ng hilaw na bayan. Narinig mo ba? Balot! Ang tindero ng balot! Hindi kailangan ng asin, pero maalat-alat pa rin. Oh! Flip top! Ang galing mo naman! From Stephen. Ano to? Bugod din pa kay Alo ko, day. Silang pabigat sa akin, eh. Kaya mag-ML ka na lang. Ayoko na sumali sa rank. Usak lagi stop! Buti pa. Dali po ano yun. Ito yung mga kabataan kayo ang iniiyakan mga jowa. Nung panahon namin, puro laro, iniiyakan namin. Kundi laro, mga shows. Inamatay yung Pokemon ko. Weird dun, ang bubo! Esmeralda yan. Esmeralda, ako babae pala. Sulit, hindi na ako sasali. Bobo! Yan na! Na-destroy! Hoy! Pinapalo yung... Ba't ba kasi magkumain ka na? Ah! Mga babae talaga. Lagi na lang. So, maglaro ka lang ng ML. Nakatipid ka pa. Sunod from Lance. The first... Ang aking chemical na pag-ibig. Siya ang pinakamalakas sa atin pagdating sa pangkukolekta ng mga puso ng babae. Diba? Kaya di naman siya tatawagin bayani kung di niya kaya yun. Diba? Kasama na yun. Marami na lang matitrick dyan. Bakit mo ginagaya yung bayani? Bayani yan, okay? Tao yan. Relax lang kayo. Marami dyan mga triggered pag ginalagay natin mga bayani natin. Nag-trigger. I'm sure pa nakita to nila Rizal, matutuwa pa siya na hanggang sa ngayong panahon ay kilala siya ng mga Pilipino. Ang dami mga bayani na hindi kilala. At malaking bagay ang mga memes para tumagal ang iyong buhay. Para relasyon lang yan. Pag meron kayong memes sa gitna niyan, hindi kayo mabubuntis. Unahin nyo ang memes bago ang isa't isa. Maraming salamat. Sunod. Huwag mo ko salingin, Maria. Kung ayaw mo ng finger na to, gamitin mo. Isuksok mo! Self-love, diba? Hashtag love yourself. Yun ang ibig sabihin talaga noon. Maraming salamat. Ito from Brother Louie. Nakapaluhin mo na yan. Ano? Di ka pa mag-sleep? Gusto mo pa ba kayo pag-usap, no? Gusto mo pa harutan, no? Ikaw talaga, ano? Ganyan mga abnormal Gusto na mo kayo. garot? Nagugutom ka? Ikaw, What the? ano? Ang landi nyo! Gusto mo ba ako makipag-harutan sa akin, ano? Nagulat naman ang baby na yan, ano? Parang finger lang yan. Gusto ko na rin. Bati kasi ay tatlo ka ngayon. Kara, Maria, mahal, punta ka sa amin. Hindi pwede walang bantay sa bahay. Kakatapos lang ng dalo ko. Magtanim ay titiro. Ang tunay na bayani, nagsasagwan sa pulang dagat. Hindi nyo kailangan tayo mawala yan. Fuego! Kababuyan, maraming salamat. Sa ngalan ng iyok-iyo na ang aking bayot. Sunod, from DC. Ako, netorare ba to? Hindi. Bakit na dyan yung mga padre na ayoko na ugly bastard? Bako ni Chiyawa dyan, magsitayo. Ipaglaban. Punitin ang sedula ni Maria. Fuego! Kaya mapalo ka. Sunod. From tweets. Dati po mo lang gusto ko ngayon. Sabi ko kasi, mga nilalaro lang namin doon. Yan yung mga iniiyakan namin. Game Boy. Text. Diba? Kasi naubos lahat yung ano mo, bala mo. Yung pato mo, nasama doon sa kailangan mo ibigay. Wala na yung swerte ko. Doon na lahat. Yung pudpud na text mo na, wala na. Sunod. Maraming salamat. Oo, magpapagupit na ako, okay? Iba gusto mabuhok. Sunod. From Marvin. Ano to, date? Date ba to? It was at this moment that he knew. He fucked up.
Yeah, maraming laway magpapalitan sa Valentine, sakto. Yan, para sa mga burawat yung kaklase, gawin nyo palagi yan. Tikim lang pala. Yan, tikman mo ang laway ko kagabi. Sunod, marami sa from the mail. Yeah, para sa luhod. Pag nilunok mo ang pride mo, lululokin din niya yan. Fuego! Kumain ng tunay na lalaki. Tinuturuan ka ng tips na gagawin sa Valentine's, alam nyo na. From James. Ano na naman to? Mami! Sa nido ba to? Nako, pag-ibig. Lumalakas. Kasabay ng ulan, kasabay ng hangin kumakanta. Nice. Ba't mo sinabi mong gatas? Nasa labas! Hindi ko mapapansin ko yun. Dito na. Eh, dog style! Okay. Buhos na ulan aking mundo. Love wins! Tuluyan, pag-ibig ko'y Copyright, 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 yeah, woo, copyright, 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 Taga naka-duster pa. Diba? Love that protects, diba? Speaking of protection, diba, like, bibili kayo ng mga pangangailangan nyo, ha, bago sumabak sa gera. Bago lumuhod, bago tumihayaw, bago dumapa, bago lumunok, bago sumandok, bago mo itusok, diba? Pucha! Eh, unahin nyo munang bilhin nyo. Mura lang yon, di ba? Kung hindi namin mapipigilan ang tibok ng iyong ethics, wag na lang kayong magdagdag na maghihirap sa Pilipinas. Bao, maraming salamat. Sunod. Ito na! Memes lang ang nagmamahal sa akin. Rule Rule number 1. Pag nasa jeep kayo o sa bus o sa tricycle, pag may nakita kayo nag-holding hands, or nagde-date, bago yan ha, nagde-date. O nakikita nyo nagde-date, sasabihin nyo, maghihiwalay rin kayo. Ano nangyayari? Magbe-break kayo, break up, oo. B-R-E-A-K up. Sayang! Dalawa letra na lang. Rule number 2. Oh, ilan ba rules to? Ang daming rules. Usong-uso tong messenger na to. May nagtanong sa akin, anong pangalan mo? Ang sinagot ko, syunga ka, wag mo ako tanungin. Oh! Ganon. Oh! Pupuntahan kayo niyan at bibigyan kayo ng rose. Or Isa lang. chocolate or teddy bear. So, maray ilaw. Lumayas ka nga dito, ha? Panira ka na siya, eh. Kakautas ka, eh. Huwag ka magdadaba, magagalit si nanay. Makinig tayo sa kanya, ha? Tama yung mga sinasabi niya. Takas kayo sa bahay nyo. Mm. Yung pala ang sasabihin nyo sa mami at daddy. Or tita o lolo or lolo o lola. Yun, nagkita ulit. Sabi nakakapalo. Ang mukha niya. Ah, Tapos. di mo kailangan ng laptop. Di na kailangan mag-edit. Tapos. Wala na. Magba-Valentine's Day. Manahimik na lahat ng YouTuber ng Pinas. Wala na. Wala. Wala kayong laban sa editing skills. Mami! Pupunta lang ako sa bahay ng kaklase ko. Yun pala, hindi totoo. Oo nga. May tagang boy pickup sa Hindi likod. pala totoo yun. Yun pala makikipag-date sa boyfriend at girlfriend. Oh, dalawa pa. Hermaphrodite. So, Oh, shit. yun lang ang rules ko ngayon. Or bye. Ako si Forever Girl at wag lang magba-Valentine's Day! Hey! Bow! Intense! Marami sa alam nyo na sa mga magba-Valentine's Day, wala magba-Valentine's Day. Gagastos lang kayo. Kung mahal kayo niya, kahit sa fishball lang, masaya na yan. Kahit sa fishball mo lang, na malangis-langis, at hindi nasasabon ay masaya na yan. Sunod. So Your Place or I Live With My Parents, Aren't You Like 25? Isa ba yung Rick and Morty reference? Maraming salamat. So, doon tatapos natin mga memes na magpapatibok ng puso nyo. Pag tumibok ka, talo ka, di ba? So, maraming salamat. Ayoko na maglagay ng puso kasi wala na ako nararamdaman. Maraming salamat na like, share sa mga
malaki ang gagastusin niya mag-jowa yung friends or may mga kalandian at huwag niyo kalimutan mag-subscribe. Paulul out!